Binmalay Zarf Samgyupsal. Ayan, sa Binmalay Baywalk. Ayan, bagong bukas. Ayan, kasama natin si Fred Mars. Ayan. Tapos si Leo Ben, si Sweet, tapos si Jackie. Ayan. So, let's go! Kita eats dyan. Uy, let's go. Today's video, ayan, samahan nyo ako at subukan natin ang Zarf Samgyupsal here at Binmalay, Pangasinan. Kaya this is Boss Ringo. Tara, itry natin yung foods nila. Tara, i-montage natin yan. Uy, let's go, try natin. Ayan! Uy! You're a Pangasinan vlogger here at Binmalay Baywalk. Ayan! Zarf Samgyupsal. Ayan! Uy! So let's go!